Magandang araw! Isang panibagong araw na naman para sa pag-aaral ng mathematics. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang pagsasama-sama ng 3 hanggang 4 na digit na mayroon at walang pagpapangkat. Noong nakaraang taon, napag-aralan mo ang pagsasama-sama ng 1 hanggang 2 digit. Ngayong taon, ipagpapatuloy mo ang pagtuklas pa sa araling ito. Pagkatapos ng araling ito, matututunan mo ang pagsasama ng mga bilang na may 3 hanggang 4 na digit na mayroon o walang pagpapangkat. Unang aralin, pagkuha ng kabuuan o sum na walang pagpapangkat o regrouping. Pero bago yan, alamin muna natin ang mga kahulugan ng sumusunod na salita. Addends. Ito ay tawag sa mga bilang na pinagsasama-sama. Addition. Proseso ng pagsasama-sama ng mga bilang. Sum or total. Tawag sa sagot ng pinagsamang mga bilang o addends. Ito rin ay tinatawag na kabuuan. Sa pagkuha ng kabuuan, pagtapatin ang mga bilang sa addends at pagsamahin ang lahat ng isahan, sampuan, sandaanan, at libuhan. Halimbawa, ang bilang ng aklat sa silid-aklatan sa paaralan ay 3,250 sa mathematics at 5,140 sa science. Ilan kaya ang kabuuang bilang ng mga aklat? $3,250 ang bilang ng mga aklat ng mathematics plus 5,140 naman ang bilang ng mga aklat ng science. Atin itong pagsamahin. Magsimula tayo sa mga digits na nasa isahan, sunod sa sampuan, sandaanan, at libuhan. 0 plus 0 equals 0. 5 plus 4 equals 9. 2 plus 1 equals 3. 3 plus 5 equals 8. 8,390 ang kabuuang bilang ng mga aklat. Narito ang ilan pang mga halimbawa. 242 plus 101 equals 342 ang kabuuan o sum. 8,447 plus 1,130. 9,577 ang kabuuan o sum. 3,052 plus 4,514 equals 7,566 ang kabuuan. 5,143 plus 1,705 equals 6,848 ang kabuuan. 1,672 plus 3,104 equals 4,776 ang kabuuan.
Tandaan sa pagkuha ng kabuuan o sum na walang regrouping o pagpapangkat, kailangang pagtapat-tapatin ang mga digits ng bilang ayon sa place value. Magsimula sa isahan hanggang libuhan. Pangalawang aralin, pagkuha ng kabuuan o sum na mayroong pagpapangkat o regrouping. Tingnan mo naman ang pagsasama-sama ng mga bilang na mayroong pagpapangkat o regrouping. Halimbawang sitwasyon, hanapin ang kabuuang bilang ng prutas ni Mang Leo kung ang mansanas ay 155 piraso at bayabas na 65 piraso. $155 ang bilang ng mga mansanas, plus $65 ang bilang ng mga bayabas. Atin itong pagsamahin. Magsimula tayo sa mga digits na nasa isahan o ones place. Sunod sa sampuan, sandaanan at libuhan. 5 plus 5 equals 10. Isulat ang 0 at i-regroup ang 1 sa tens place. 1 plus 5 equals 6. Plus 6 equals 12. Isulat ang 2 at i-regroup ang 1 sa hundreds place. 1 plus 1 equals 2. 220 ang kabuuang bilang ng mga prutas. Ilan pang mga halimbawa? $5,376 plus $434 equals. Atin itong pagsamahin. Simulan natin sa mga digits na nasa isahan. Sunod sa sampuan, sandaanan at libuhan. 6 plus 4 equals 10. Isulat ang 0 at i-regroup ang 1 sa tens place. 1 plus 7 equals 8. Plus 3 equals 11. Isulat ang 1 at i-regroup ang 1 sa hundreds place. 1 plus 3 equals 4. Plus 4 equals 8. At ibaba ang 5. 5,810 ang kabuuan o sum. $1,447 plus $1,127 equals. 7 plus 7 equals 14. Isulat ang 4 at i-regroup ang 1 sa tens place. 1 plus 4 equals 5. Plus 2 equals 7. 4 plus 1 equals 5. 1 plus 1 equals 2. 2,574 ang kabuuan. 1,284 plus 844 equals. 4 plus 4 equals 8. 8 plus 4 equals 12. Isulat ang 2 at i-regroup ang 1 sa hundreds place. 1 plus 2 equals 3. Plus 8 equals 11. Isulat ang 1 at i-regroup ang 1 sa thousands place. 1 plus 1 equals 2. 2,128 ang kabuuan. Tandaan natin, sa pagkuha ng sum, kailangang pagtapat-tapatin ang mga digits ng bilang ayon sa place value.
Magsimula sa isahan, sampuan, sandaanan, at libuhan. Kung ang sagot sa bawat hanay ay may kabuuang 10 o higit pa, i-regroup o pangkatin ito sa susunod na hanay o place value. Halina't tayo ay magsanay. Ibigay ang kabuuan o sum. Unang bilang, 4,465 plus 34. 4,499 ang kabuuan o sum. Pangalawa, 1,490 plus 214. 1,704 ang kabuuan. Pangatlo, 5,814 plus 2,180. 7,994 ang kabuuan o sum. Pang-apat, 3,814 plus 116. 3,930 ang kabuuan. At panglima, 2,248 plus 960. 3,208 ang kabuuan o sum. Maraming salamat po sa inyong panunood at pakikinig. Hanggang sa susunod nating pag-aaral ng mathematics. Paalam!